It's June 19, 2022, Sunday. Dami celebrations. Birthday anniversary ng ating national hero, Jose Rizal. At syempre pa, nagkataon pa rin, nagkasabay. Father's Day. Sa mga anglers, ano ang ginagawa kaya nila? Alamin. Bicolano Alachao Anglers Club. Baak. Wow, may pa-cake. Thank you, Sisi Boy. Eto naman sa Siruma. Fish harvest talaga ang Kamaligan Community Anglers ni Master Clean. Of course, andyan sila, Master Carlo and company. Galing nyo. Happy Father's Day. And back to Pasacao naman. Family Day siyempre, ng Francisco family. At siyempre ako. Usos on Father's Day here at Pasacao. Padago sa Baranwitan. Maura na. Bandang hapon. Ayan si Pastor Phil and kanyang anak na si Dex. Team Anglers, ang magama sa Father's Day. Paurano. Hindi po sa Balugo, Pasacao. Woo! Yan, fight kami kahit maulan. Kaya walang inuurungan ang BAAC Anglers. Hello, Chavers! Fish on! Butets! Master Don, pasok! Alam ko kan subok ng itik o di Baranwitan. Dala ko lang tilapia. Pala o gining nabwa ay bula. Sa ditna damo. Huli po manwason di gilid lang kan tinampo.